guys, magandang hapon na naman ulit sa ating lahat. At muli na naman tayo nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan, sa lahat ng mga taga Pangasinan mga guys, no. Ayan, masantos yung araw madsika tayo namin. At sa lahat ng mga Bisaya, maayong hapon sa inyong tanan diha. Okay. At sa lahat ng mga Tagalog, magandang hapon po sa ating lahat. So ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa may bayan ng Bugalyon, kung saan ayan, magbibigay tayo ng tips kung paano sumakay ng tricycle dito ng safety. Ayan, isa-isahin natin yung pagbibigay kung paano nga natin masisigurado na tayo po ay ligtas kapag sumakay ng tricycle dito sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan mga guys, no? So ayan, at bagong lahat pala, ayan, maraming salamat pala dyan sa US sa mga sponsor natin. Ayan, at kay Sir Leodigorio Bersosa na laging updated dito sa ating mga bagong videos. Ayan, sa lahat ng mga sponsor natin dito sa bayan ng Bugalyon, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa lahat ng mga viewers natin Luzon, Visayas, Mindanao hanggang ibang bansa, ayan, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta dito sa maliit nating channel. So ayan mga guys, ito, at nandito tayo ngayon sa may kanto na yan mga guys, papuntang palengke, public market ng Bugalyon. Dyan sa kabila mga guys, ayan, may papasok dyan. Ayan, munisipyo na yan dyan mga guys, no? Yan yung munisipyo na yan dyan. So nandito tayo mismo sa may kantuhan ng munisipyo, kung saan ay mayroong terminal dito ng tricycle. So ayun mga guys, no, ito, at isa-isahin na natin kung paano nga ba tayo makakasigurado na ligtas tayo na sumakay dito sa tricycle ng Bugalyon, Pangasinan. So ayan mga guys, ito na. So una mga guys, ito. May tricycle tayo dito mga guys, no? Una titingnan natin ito, tricycle permit kapag tayo sumakay, para makakasigurado tayo na ligtas tayo mga guys. Tingnan natin to. Ayan, picturean natin yan. Okay. Ayan, tapos ito, yan, ito yung sticker ng Tuda mga guys, no? Kung pang ilan. Ayan, pang 37. Pero kahit na may sticker nitong Tuda mga guys, para makakasigurado po tayo, dito po tayo tumingin sa ano, ito yung permit, bayan ng Bugalyon, tricycle permit. Ito mga guys, no? Tapos titingnan po natin kung bago. Ayan, 2024. O, bago ito mga guys, no? Ayan, para din sa ating kaligtasan ito pag tayo po ay sumakay. Titingnan po natin mabuti na may permit at siguradong pumapasada talaga. Ayan, yan ang titingnan natin mga guys. Tapos yung sticker ng Tuda. Yan, titingnan natin yung ano mga guys, ito, pwede rin natin yan, picturean natin ito mga guys, no? Kung alanganin man tayo sumakay, picturean natin ito. Tapos ito, pipicturean din natin kapag alanganing oras na, para halimbawa may maiwan tayong gamit, alam natin kung sino yung sinakyan natin, matitrace natin kaagad kung aling tricycle na sinakyan po natin. Halimbawa may maiwan tayong mga gamit, ayan, wallet, ayan, dito madaling matrace mga guys dahil dito sa tricycle permit na ito.
Pero kapag sumakay tayo ng walang tricycle permit mga guys, ayan. Wala talaga, wala tayong habol mga guys, no? Kahit nakilala man natin mga guys, wala. Kilala lang natin sa mukha. Wala tayong habol mga guys. Pero kapag napicturan natin yung permit, at bago tayo sumakay, picturan po natin yung permit. Tricycle permit, ano? Ayan. Yan yung ano natin mga guys, importante na gawin. Kahit saan man, kahit saang lugar mga guys, no? Yan ang titingnan po natin kapag tayo po sumakay ng tricycle. Kailangan po may tricycle permit kahit saang lugar. Meron at meron yan mga guys. Yan po ang una nating titingnan. Ayan. So kapag walang tricycle permit, anong gagawin po natin? Huwag na po tayo sumakay para po hindi maalanganin ang ating kaligtasan mga guys, no? So ayan mga guys, yun lang ang tips ko. Kahit hindi na natin titingnan yung driver, basta alam natin yung tricycle permit, ayan, okay na po yun. So ayan mga guys, hanggang dito na lang yung may dumaan na ano mga guys, helicopter. Yun. So hanggang dito na lang yung videos na naman natin ulit, at maraming salamat na naman ulit sa panonood at patuloy na pagsuporta at pagsubaybay dito sa Malit Nating Channel. Maraming salamat po.